home cough remedy. So here are some of the ingredients that can help you. Here's luya. Luya has anti-inflammatory and antimicrobial properties. It can help kill bacteria such as those that cause the common cold and sore throat. Can treat nausea. Another health benefit of eating luya apart is that it fights nausea. It can provide osteoarthritis relief. Check out the 7 amazing health benefits of calamansi juice. Lowers cholesterol. It strengthens immunity, aids in weight loss, reduces body odor, prevents diabetes, boosts energy, and antioxidants. So yun mga ka-viewers, meron tayo dito nag-rated na luya at ang ating isang kutsa na kalamansi at ang ating honey. Ayan. So, yung honey natin dyan ay mayroon ng nakababad na luya. Daragdagan na lang natin para mas effective siya sa ating medyo mabigat na ubo na may plema. Then, we have here the moringa or malunggay. Ayan. So, kailangan lang natin na ilaga ito. Kailangan din natin na i-prepared ang ating kaserola na may tubig at atin munang pakuluan at saka natin itatambog ang ating moringa o ang malunggay. Alam nyo ba na ang malunggay ay napaka masustansya? It boasts a powerhouse of anti-inflammatory and healing compounds that benefits your heart, head, skin, and more. This is because moringa is extremely high in nutrients that it can even beat carrots, oranges, and milk in its nutritional value. Make it one of the most nutrient-packed plants in the world. So habang tayo ay nagpapakulo ng ating naantay na moringa o ng luya, tayo po ay naglagay na kanina ng kalamansi sa ating pinakabotelya na may laman na honey na rin, at dito natin ay hinahalo. Then, ayan na nga, nakikita na natin na kumukulo ng ating dahon ng malunggay. Mas kulong-kulo, mas okay siya. Okay, para makatas natin ang ating malunggay. Then, maglalagay lang tayo ng isang kutsarang luya sa ating baso, tasa o mug. Ayan. Then, maglalagay na tayo ng pinaghalo natin kalamansi na may honey. Actually, meron na rin siyang luya before. So, may natirang konti. Kaya nilagyan ko na, hinalo ko na ng kalamansi. At least 5 pieces ng kalamansi. Then, piniga na natin dito. As much as possible, tanggalin niyo yung buto. Or assist na lang din. Iwasan nyo naman itong malunok, diba? Yung ating buto ng kalamansi. So, nilagay na natin sa ating mug isang kutsara. Pwedeng 2 kutsara. So, need natin itayin na maging maligam-gam. Ayan. Kaya na natin inumin. Kasi, merong nutrients ang real honey na hindi dapat maluto sa init. Okay? Para healthy pa rin yung ating honey, ay kailangan natin na palamigin o maging maligam-gam bago natin ilagay sa ating mug na may honey. Okay? So, habang nag-aantay tayo ng ilang minuto, madali naman itong lumamig. Ayan. So, ito na yung ating honey na may
kalamansi. Maglalagay lang tayo ng isang kutsarang luya. Ayan, sa ating na-mix na honey with kalamansi. So, yun. Kikita nyo, nakababad na siya. So, overnight. So, yun naman. Inumin na. Ayan. Kasi nakatas naman na yan. Kasi, ginamit na natin yan. Ginamitan natin ng kahit kad-kad ng cheese o ng keso. So, i-mix na lang muna natin. Takpan. Ayan. Shake natin ang ating bottle. So, while we are waiting for the sabaw na moringa, pakita na natin ang ating luya. Ang ating luya ay nabili ng sariwa. Ayan, masarap gamitin. Madaling hiwain ang sariwang luya. So, may nagbenta po dito sa amin na luya. So, agad ko naman, nung pagkakita ko, nag-update ng agad ako nag-upload. Kasi bihira ako ng sarili. So, yan, medyo maglalagay na tayo na usok-usok pa. Maglalagay ako dito, magsasalin lang ako sa isang bowl na water ng ating moringa o malunggay. Ito na po ay nakatas na. So, maganda nga po na after mailaga ng ating malunggay, pwede nyo itong i-chop or dikdikin or hiwa-hiwain ng mga ligit o pino. Then, ibalik nyo lang sa ating pinagpakuluan para mas lalong umatas pa yung ating malunggay. So, habang ating pinalalamig, ayan, naisipan kong i-transfer sa isang bowl. At nung lumamig na, ay akin na ilagay sa mug. So, nakikita nyo, wala nang usok. Medyo malag na siya. At madali na nating maipainom sa ating pasyente, sa ating mahal sa buhay na may sakit, ayan, na inuubo. So, kaya ko naman siya ginawa kasi ang aking mother dear ay natuyuan ng pawis at nung time na nag-observe ako sa kanya, dry ang cough. So, ang ginawa ko ay pinamumog ko muna siya ng tubig na may asin. Pinag-gargle ko siya. So, yung tubig ay mainit. Tapos, binuntuan ko lang ng malamig na tubig o tap water. Then, tsaka ko siya nilagyan ng asin. Isang kutsarang asin. Tsaka kong pinagargle sa kanya. Then, yun na nga. Sabi ko sa kanya na ang ating ginawang remedy. Lasa na maanghang sa luya yun. Swimming more like a flower bending in the breeze. Bend please, swim with me. And when you dance, you have to play with me. Stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak.
Pagka may natiran luya, ngatain mo na lang. Angain. Parang nganga. Isipsipin mo yung ano yun. Katas. So yan mga ka-viewers, after 24 hours na pag-observe ko, after niya na makain na, actually dalawa yung mug na timpla ko sa kanya yung ginawa natin. Napansin ko na lesson at maghapon hindi siya nag-ubo-ubo na napakakate nung Consumable of 2 mugs, yung ating ginawang salabat tea. Once a day lang po yung pag-inom na ginawa ko para sa kanya. Then after 24 hours of observation, napansin ko na di na siya ganun ginagambalan ng kanyang pag-ubo at wala na din pong ubong may plema. Ayan, yun ang dapat nating gawin sa ating bahay. At dahil po dyan, ako po ay nagpapasalamat. Ayan, thank you. At all the way down ang ating mother sa kanyang gustong gumaling na. Ayan. Thanks for watching. This is the mix of DJ Ruel.